Sa ating YouTube channel, nandito meron tayong merong tuyo na malat. Ayan, tuyo na malat. Ito yung ni-request kasi sa message ko, nakakain daw ako kaya susubukan na lang natin. Dito pala yung mga kasamaan ko, ayan pakita mo sa kanila. Ayan. Ito na guys, para malalaman natin yung, pero kailangan tatanggalin natin to yung alat, ayan masyadong daming alat. Daming tanggalin ko muna yung bes, magkabulunan. Alat talaga. Hoy! Ay, pagtanggalin yung fish. Alat, sobra. Lahatin mo. Parang nasa na ako dito, dagat. Sarap no? दिन को यहाँ से यार Sige, kulang pa. Grabe. Kaiba yung alas. Sige, kulang pa yun. Kulang pa yun. Kainin pa natin to. Sarap! Ang lechon. Karaduli. Naubos ko rin. Pero ito, marami ng buto kaya hindi ko na makaya pa. Sakto lang yun guys. Nandito lang tayo. Ayan, napapa-shoutout pala si Roberto. Kamuong dasigan. Yun, ayan anak kita, ayan, napapa-shoutout yan sa akin. So ayan, napapa-shoutout si Roberto Kamuong. Tapos si Ethan Silvano. Yan guys, hanggang dito lang tayo. Good luck!